Do you wanna know? Hello everyone! Good evening! So, bago ako matulog, gusto ko lang i-share ito sa inyo. So, ayan, medyo mainit-init pa. Tadan! Ayan. So, hindi po ako expert about sa mga ganito. Mag-try lang ako. So, ito ay steam bread. Hindi ko alam. Steam bun ba? Steam bread. Basta yan na yun. Ayan siya. Ang flavor nito ay coffee and mixed with roll oats. So, pinaghalo ko lang yung flour, sugar, milk, baking soda, hindi siya baking soda. Ano ba tawag doon? Kalimutan ko na. Basta yun na yun. Ayan siya. O, diba? Naging butas-butas siya kasi tinusok ko siya ng tinidor kasi doon daw malalaman kung talagang luto na siya kapag hindi na dumikit. So, medyo nausok-usok pa siya, ganyan siya. Naalala ko na. Hindi siya baking soda, baking powder. Yan. Ko nakalimutan ko na. Ayan. Diba? Excited na ako. Perfect to bukas sa aking breakfast. Lalo siya lumabig. So, ayan. Wala lang. Shinare ko lang sa inyo.